Kabit po ako ng kontraktor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, oras natin sa buong kapuluan is already 11:31 p.m. at nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin na po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to. Hello, sir? Hello, sir. Good evening. Nawala ng signal ang ating top secret caller. Bumigay. Tingnan muna natin. Hello? Sorry po. Baka tinawag ng boss, no? Opo. Ito na. Hello, sir. Good evening. Good evening po. Yun, kala ko tinawag ka na ng bisor mo eh. Wala naman po. Naka-earphone ka? Opo, ulit. Okay lang bang... Tanggalin ko na po. Yes. Please. Sige po. Thank you. Hello? Ayan. Tapat mo lang sa tenga mo ha. Huwag ka na mag-loudspeaker, sir. Sige po. Kamusta ka ngayon, sir? Ayos naman po. Anong pinagkakaabalahan mo? Sa trabaho. As pizza maker. Saan po kayo nag-work? Dito po ba sa Pilipinas o sa ibang bansa? Ibang bansa po. Saan po? Okay lang po ba malaman ko? Saan sa ibang bansa? Middle East po. Middle East. Ilang taon na po kayo nagtatrabaho dyan, sir? Sa Middle East. Actually, sa iba, 5 taon na dito, bago pa lang ako dito. 3 months pa lang ako dito. So, 3 months ka pa lang dyan sa company mo. Opo. Pero, yung mga, ilang taon ka na ba nag-iibang bansa? 5 taon. 5 taon na. So, first time mo dyan. Kamusta naman ang experience mo sa Middle East? Okay naman ba? Mahirap. Boring. Nangungulila sa sa pamilya, ganun. Anong kutong buhay. Pero kailangan. Kailangan magtrabaho para sa pamilya. May anak ka na po ba dito sa Pilipinas? Wala pa po, sir. So, family lang, nanay, tatay, kapatid lang. Opo, may partner po ako. Yung partner ko po, yung nasa trabaho na din siya ngayon. Pero hindi ko alam kung nakikinig siya kasi ayaw kong i-balance kaya na nag-share ako dito. Kasi baka pag nalaman na baka. So, ready ka na? Opo, Ilang taon ka na? 33. 33. Taga saan? Middle East po. Middle East, 33 years old. Itago natin sa pangalang Justin. Justin Bieber. Yes. Tago natin sa Justin Bieber. Gusto mo? Yes. Yes po. Justin lang, no? Okay, Opo, Justin lang po. Justin, 33 years old. From Middle East. Ano ang top
secret mo. Top secret ko po yung naging kabit po ako ng karelasyon ko kasi kasal po siya sa dati niyang asawa. Okay lang po ba? Medyo humina po yung audio ninyo sa akin, sa dating nyo sa akin. Okay lang po bang ulitin ninyo? Narinig ko lang po yung asawa eh. Okay lang po ba? Paulit? Sige po. Yung top secret ko po ay naging kabit po ako ng karelasyon ko ngayon. Naging? Which is, kasal po siya. Naging kabit po ako ng karelasyon ko ngayon, which is na may asawa na po siya. Kasal na po siya dati, pero hiwalay po sila. Nagulat ako dito sa top secret mo. Naging kabit ka ng karelasyon mo ngayon. Nakasal siya dun sa asawa niya pero hiwalay na sila. Gano'n na sila katagal hiwalay? Almost 8 years. Okay. So, 8 years na silang hiwalay. And then, sa 8 years niyang pangungulila, dun ka lang pumasok? Yun po. Ilang Kasi taon? nahulog na po ako eh. Ilang taon na kayo? Magpa 5 years na po. 5 years na kayo. Opo. So, ibig sabihin, 3 taon na siya nangungulila, pumasok ka sa buhay niya? Opo. Okay. 3 taon siyang nakipaghiwalay doon sa kanyang partner. Ikaw naman ay dumating bigla sa buhay niya. 8 years po talaga. So ibig sabihin, talagang 8 years literal. Opo. Tapos 5 years na kayo ngayon. Opo. Na naging kabit ka pero naging official na kayo. Opo. Hindi nyo naman tinatago relasyon nyo, di ba? Hindi naman po. Okay. Justin, okay bang kwentuhan mo kami ngayon ng top secret mo? Top secret ko po kasi gawang nag-overthink na ako kasi wala na siyang time sa akin, which is ako may time ako sa kanya parati, nag-update, pero siya hindi makapag-update sa akin. Kaya parang pakiramdam ko, parang hindi na ako mahalin, ganun. Kahit nung umuwi ako dyan sa Pinas, ramdam ko na parang nanlamig niya sa akin kasi gawang ito. Nung doon ako, hindi naman kami nagsama talaga eh kasi bumalik siya ng trabaho. Ako, doon ako sa kuya niya, sa bahay ng kuya niya. Kaya, yun. Tapos parang, hindi ko alam kung okay pa ba relasyon namin. Until now, hindi ko din alam kung okay pa ba o hindi na. Kasi, walang constant communication yung mag-update ka, ganito, ganyan, nandito ako, malis ako sa ganito, pumunta ako ng trabaho, ganyan. Hindi siya marunong makapag-update. Tapos, last time, nung nalaman ko lang ito, nung pag-uwi ko ng Pinas din, na marami siyang mga utang na binayaran ko na almost 60,000, which is nagpapadala din ako sa kanya that time. Magkano pinapadala mo? Taon. Depende po sa pinapadala ko kasi nag-base ako sa palitan. Pero usually, magkano? Mga estimated? Nasa almost 15K. A month? Opo. Tapos tumagal ito ng 2 years? Opo. Grabe. Tapos nagkautang pa siya ng 60,000? Yes po. Tapos, ano pa mga nangyari? Yung nangyari kasi muntik na kami maghiwalay dahil sa pera. Dahil saan mo pinasa sa pera? Pinasa sa pera. Wala siyang maisagot sa akin na matinong sagot na kung saan niya dinala. Ang sabi lang sa akin, hindi niya alam. Paano hindi niya alam? Kasi siya rin gumastos, diba, ng pera. Hindi ko naman siya sinanapan ng pera. Ang sa akin lang, dapat na naipon din siya, may naitabit kahit papano. Kasi kahit ako, nagpapadala ako sa kanya, may naitabit din akong pera sa akin, sarili ko. Hindi ko inubos. What if kung sabi ko, kung hindi ako nag-ipon ng pera nun, hindi ako nagtabi-tabi ng pera ko sa sarili ko. Paano pag-uwi ko, wala pala ako, nga pala ako sa Pilipinas. So nagulat ka
nung pag-uwi mo ng Pilipinas, ang dami niyang utang. Opo. Which is naghingi naman siya ng tawad sa akin. Pinatawad ko siya, okay. Yun nga lang, parang unti-unting nawawala yung tiwala. Tapos doon nag-start yung pagiging overthinker ko dahil sa mga lihim na gano'n na may pinagkautangan siya na hindi ko alam na niya sinabi dati. Kaya doon nag-start talaga yung pagiging overthinker ko. Ano Until yung now, tumatakbo sa isip mo, Justin? Sorry, makatlang kita. Ano yung tumatakbo sa isip mo? Okay lang ba malaman namin? tumatakbo sa isip ko kasi yung parang baka may iba na siya, parang gano'n. Na sinusustentuhan Kasi din? parang hindi ko alam kasi parang pakiramdam ko kasi parang may iba na siya kung bakit gano'n. Parang parang ang lamig niya sa relasyon namin. Kahit Mhm. kahit sabihin niya na mahal niya ako, ganito mahal niya ako. Pero ramdam ko na nanlamig na talaga siya sa akin. Hindi ko alam kung saan pa ba papatungo yung relasyon namin, kung okay pa ba kami o hindi na, kaya gano'n. Mhm. Ano sabi niya sa'yo? Kaya para sa Nasabi mo ba sa kanya to, Justin, na nararamdaman ko sa ito eh. Na parang nag-iiba ka na parang may something. na Nasabi mo sa kanya yan? sinasabi ko sa kanyang gano'n, pero sinasabi naman sa akin wala naman daw siyang iba. Mhm. Hindi ko alam kung bakit, ano ba yung na wala daw siyang iba, pero may mga nabasa din ako sa niya, sa Messenger that time nung bago ako umalis, na may ka-chat siya na iba na hindi ko naman kilala yung lalaki na yun. Mhm. Kaya doon ako nagulat. Kung hindi ko binuksan yung account niya, yung Messenger phone niya, hindi ko malalaman yung may ka-chat siya doong lalaki. Wala naman akong may nakitang doon, masama, yun nga lang. Wala siyang message doon, tapos yung lalaki, sabi ng lalaki, busy pa po ako, ganito, ganyan. Marami pa kasi akong ginagawa, mamaya na lang po, ganun, parang ganun. So mas bata itong lalaki na nagchat-chat sa kanya. Hindi ko alam, kasi hindi ko naman kilala. At saka wala akong nakitang picture doon ng lalaki. Okay. Basta yung conversation ganun, na busy. Na parang, kung Opo. iisipin natin yung conversation na yun, niyayaya niya tong guy na pumunta o makipagkita, kaso nga lang, busy pa. Hindi ko alam. Wala akong alam. Okay. Kasi yung sabi naman ng lalaki, wala namang message yung partner ko doon. Pero yung lalaki, nag-message na, mamaya na lang, busy pa ako, marami pa akong ginagawa. Yun nga. Kaya doon nag-sink in sa utak ko na parang, ano ba ibig sabihin nito? Parang Mhm. ganun. Mhm. Parang may something doon sa chat na yun na hindi ko mawari kung ano ba yun yung chinat ng partner ko sa kanya, bakit nagganon yung lalaki sa kanya. Pero pilit kong binabalik yung tiwala ko sa kanya. Pero ang hirap pala, kahit pinipilit kong intindihin ang sitwasyon namin, kasi mahal ko. Mhm. Pero mahirap din. Sobrang hirap sa sitwasyon ko gawang, parang ako na lang yung nananatili Lumalaban. sa laban namin sa relasyon namin, yung gano'n. Kaya mahirap din. Kaya ka ba napatawag dahil doon? Opo, kasi masakit. Umiyak na ako parati. Mhm. Kahit dito ako, iyak pa rin ng iyak. Kasi parang may something na hindi ko alam. Kasi nung bago din ako umalis, pa-flight na ako that time, hapon. Tapos, tinry ko yung buksan yung messenger niya. Mhm. Hindi ko na may buksan kasi pinalitan ng password. Hindi naman ako sa nag-aano ng privacy niya kasi privacy niya yun. Pero ang sa akin lang, yung nalap Mhm. Hello, Justin? ko, yun po.
Alam mo, minsan, totoo rin yung mga instinct natin, eh, no? Yung mga pag-overthink natin, yung mga instinct natin. Pero hindi ko naman sinasabi ngayon na tama yan at sundin mo na yung mga naiisip mo at Apo. sabihin sa kanya. Pero minsan, hindi natin maiisip kasi o hindi rin natin mararamdaman yung bagay na yan kung walang something na nangyayari. Kasi alam natin yung routine, eh. Kilala natin yung tao, alam natin kung paano makipag-usap, ano yung ginagawa ninyo, gaano siya ka-sweet sa'yo. Tapos kapag naiba kasi yun, doon natin naiisip na, ay, may something wrong. And yun yung nararamdaman mo ngayon, di ba, Justin? Na nag-iisip ka na bakit may parang something na mali. Na cold siya sa akin, dati-dati, ang init-init niya, nag-video call pa kami, di ba? Ngayon ba, hindi na kayo masyado nag-uusap? Justin. Hello, Justin? Hello? Nawala ka na. Hello? Sorry po. Kala ko nabangga ka na, eh. Baba kasi nagpa-park kasi ng banda sa kaya. Kala ko nahagip ka na, eh. Nagulat ako sa'yo. Ngayon, Justin, may communication pa kayo nito ng partner mo? Meron naman, minsan tumawag kasi parang nawawalan ng oras. Kahit pa paano meron pa naman, pero hindi ko alam, sabi ko nga, kasi nandito din siya sa military, sabi ko nga, kung kami talaga, bahala na. Kung magluloko siya. Hindi ko mahawak ang utak niya eh. So, sa akin lang, sana kung meron naman, sabihin niya sa akin ng diretso. Hindi yung parang, parang nagiging tanga na ako, di ba? Mhm. Kasi bakit? Mag-stay pa ako sa relasyon kung meron na din pala siya. Tama. Justin, until now ba nagpapadala ka pa rin sa kanya? Hindi na, that time na. Hindi na. Hindi na. So, nakat na lahat. Inat ko na, tsaka nawala na kasi ako ng tiwala. So, Pero kailan yung... nagtanong siya sa akin kung Mhm. bakit, anong gagawin natin kung nawala ka ng tiwala? Parang ganun. Oo, ginagaslight ka, ganun, no? Parang ganun. Sabi ko, hindi na ako umimik sa kanya pag ganun ang tanong niya kasi hindi ko alam. Gusto ko magstay pero may gusto akong matuklasan na hindi ko kayang matuklasan yun kasi nasa kanya mismo yun, hindi sa akin. Mhm. Kaya ganun. Justin, okay lang ba magtanong ako sa'yo? Yes po. Kailan mo planong hiwalayan tong tao na to? Sa totoo lang, wala. Hindi ko kaya. Hindi mo talaga literal na kaya. Hindi. Kailan ka lang tingin mong sasabihin mo na ayaw na kita? Hindi ko din masagot ng ganyan. Kahit mahuli mo siya, hindi mo pa rin kaya. Hindi ko masabi din kung mahuli ko man siya na meron talaga. Hindi ko masabi. Bakit ganito yung pagmamahal? Ayaw ko magsabi ng tapos kasi baka mamaya bandang huli kakainin ko na yung sinabi ko. Yeah. Bakit Mahirap na. ganito sobra yung pagmamahal mo sa tao na to? Anong pinakita ba sa'yo nito? Anong pinakain sa'yo? Anong ginawa sa'yo? Ba't ganyan yung pagmamahal mo sa kanya? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Hindi ko alam. Mahal ko. Mahal mo to sobra talaga. Opo. Okay lang ba? Bigyan mo muna ako ng itsura na ito ng babae na to. Ano bang itsurahin na ito? Anong tipo ng itsura na itong babae na to? Morena siya. Morena. Maliit lang siya. Mas matangkad ako sa kaya konti. Kasi nasa 5'3 lang ako. Siya 5'1 yata siya. Mhm. Ako 5'3 lang ako. 5'3, 5'4 gano'n. Medyo mabang buhok. Mhm. Medyo chubby gano'n. Gusto ko lang din malaman, Justin, before mo siya makarelasyon, ilan yung naging karelasyon mo?
Sa akin po, isa lang po. Siya lang? Opo. So, Siya si Cam. NGSB ka before mo siya makilala? Hindi po, kasi may naging karelasyon ako dati. Niloko din ako, na pinagpalit din ako, nasa ibang bansa din ako noong time mo yun, 2021. Then, nalaman ko lang na nakipagbalikan siya sa ex niya. Ganun. Mhm. Kaya Pero- nakipag-iwalay ako sa kanya. Okay. Kasi hindi pa Mhm. ganun ka. Hindi pa ganun Hindi pa ka. kasi ganun ka. Hindi pa ganun kasi kalalim yung pagmamahal ko that time sa kanya sa ex ko. Ngayon. Ba't mo tinatag siya na ex ngayon? Kasi past na yun siya dati. Mhm. Okay. Kasi nagtanong ka di ba na Oo. kung may past relationship ako Oo. bago So, siya dumating sa akin, oo. di ba? Kinaklaro ko lang din. Baka nalilito ka eh. Okay. Justin, gusto kong linawin ngayon. May anak ba kayo? Wala pa po. So, But walang... we're planning to get, what is this? May plano din po kami magkaanak, pero wala, hindi binibigay talaga. Hindi ko alam kung meron. Kasi yung sa kanya, may problem kasi siya. Meron siyang polycystic ovarian syndrome. Pero pinapagamot ko siya that time nung sa Pilipinas siya. Tapos ako na sa ibang bansa. Mhm. Pero nag-try kami ilang beses. Wala talaga. Hindi ko alam kung sino may problema, ako ba o siya. Kasi siya meron. Pero sa akin, hindi ko pa alam. Kaya dito, siguro magpapacheck up din ako dito. Oo, magpapacheck ka para malaman mo kung okay ba talaga. Opo. So ngayon, malamig na ang pag-uusap ninyo, nag-overthink ka na. Hanggang kailan ka mag-iisip May ng pa. ganyan? Hindi ko alam. Wala ka talagang plano? Marami lang. Hindi ko pa alam. Ito yung kung kaya ko na. Kung kaya ko mag-let go ng tao. Or baka hahayaan ko na lang na mawala. Yung parang walang pag-uusap na break up. Ganun. Gets. Yung parang wala na kayong paalamanan. Basta naramdaman nyo na lang sa isa't isa na stop na to. Wala na talaga. Oo. Tsaka siguro nag-aantay naman siya sa akin sa kung magbitaw ako kasi sa kanya easy lang siya na makipag-break niya. Sabi niya, maghiwalay na lang tayo. Ganun niya. Sinabi niya yon? Sinabi niya yan sa akin dati. Oh. Anong Sa sagot mo? wala, hindi ako nakasagot. Umiyak lang ako. Kasi nga, sobra kong siyang mahal. Paano ngayon, Justin, kung sabihin niya muli sa'yo yun? Na ayoko na sa'yo. Hindi na kita mahal. Doon siguro magbibitaw talaga. Pag sinabi yan dati. Anong bibitawan mo? Siya. So it means Justin, inaantay mo na lang din talaga siya na sumuko Parang sa'yo. din siya. Opo. Bakit tayo mo mauna? Hindi kasi kung tipong lalaki na once na pag may nakita akong mali sa babae, gusto mo makipag-break. Hindi. Gusto ko yung siya, yung mauna na makipaghiwalay sa akin, hindi ako mismo. Mhm. So it Kasi means siya yung may pagkakasala. Parang gano'n. Para sa akin lang yun. hanggat kaya mo, laban lang. Parang gano'n siguro. Kasi sa totoo lang, mas sakit na binabaliwala ka na walang value yung pagmamahal sa kanya kasi lahat ng pinakita mo sa kanya maganda naman, tsaka lahat ng sacrifices mo ginawa mo din sa kanya, Mhm. effort, pagmamahal, Mhm. pag-aalaga, pag-uunawa, pag-iintindi.
lahat ng ganun, pinakita ko sa kanya. Ganun ka. Tapos minsan, may babae kasi na hindi nakikita yung worth mo. Malalaman naman nila, minsan, pag nakita nila, pag wala ka na sa kanila. Paano Parang kung ganun. nag-aantayan lang kayo kung sino mauna? Paano kung 3 taon niya pa bago sabihin sa'yo na ayaw niya na, pero niloloko ka niya? Hayaan mo ba yon? Hindi. So alam mo na rin sa sarili mo, Justin, hanggang saan ka lang. Opo. Kasi Gabisyo, mahirap din naman talaga yun. Naiintindihan kita, Justin, ha. Ako, iniisip ko, kaya napapatahimik ako. Iniisip ko yung kwento mo. Na, oo nga naman, hindi rin talaga madaling umayaw basta-basta. Lalo na kung nag-invest ka na ng feelings, money, effort, time, mahirap eh. At tama din eh, na-pick up ko rin yung yung sinabi mo kanina na, bakit ako susuko? Wala naman akong pagkakamali. 'Di ba? Opo. Kumbaga, hayaan ko siyang, bigyan ko pa rin siya ng benefit of the doubt hanggat wala naman ako nahuhuli pa talaga sa kanyang literal na may lalaki siya or may kasama siyang ganito. Hindi ako susuko. Tama ba ako ng pagkakaunawa? Opo. Pero, alam mo din sa sarili mo na nauubos ka na. Napapagod ka na. Nakakapagod, pero mabangon pa rin sa lugmok, pagmamahalan. Kasi kumakapit pa rin sa kapiting na baka maayos pa, baka maging okay pa ulit, baka maibalik pa sa dati. Pero pag hindi na talaga, baka doon na talaga susunod. Tama. Kasi sa totoo lang, kahit dati, nung doon pa ako sa bansang yun, na kung saan siya ngayon, maraming mga Pilipina na nakipagrelasyon sa ibang lahi, nakipagkita, parang ganun. Sabi ko nga, ayokong dumating sa ganyan sa kanya. Kasi baka pag dumating ko sa ganyan, tapos baka di ko alam kung ano mangyayari sa akin. Tama. Kasi merong something na may tayo na talaga na parang gusto ko nang sumuko sa relasyon at saka sa buhay ko. Parang gano'n. Parang nagkakaroon ako ng depression ko rin, nilalabanan ko depression na yun. Pero alam mo, Justin, yung ginagawa mo ngayon, ako agree ako dyan eh. Yung tipong, hindi mo kasi malalaman na talagang natututo ka sa isang bagay hanggat hindi mo nararanasan yung pinakamasakit o pinakapagkakamali mo na pwedeng dumagok sa'yo. So, wala namang masama na maging martyr. At least, binigay mo yung best mo. 'Di ba? And Yes, at least, hindi ka sumuko basta-basta. Bilang isang lalaki, nilalaban mo pa rin yung ano yung nararamdaman mo. Pero yun nga, alam ko rin naman na darating yung time na matututo ka dyan sa desisyon mo na yan. Yeah. Maging maganda o pangit man yung resulta niyan, may matututunan tayo dyan. And naniniwala ako sa iyo, Justin, na kung sakali man na maging maganda yung resulta niyan ng paglalaban mo ng iyong nararamdaman sa isang taong wala ka namang kasiguraduhan, edi goods, edi masaya. Anong gusto mong sabihin sa kanya, Justin? Baka may gusto kang sabihin sa kanya. Sabihin ko lang sa kanya, mahal na mahal ko siya. Sana wag yan ang lukuhin. Kasi hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin pag niloko niya ako eh. Kasi lahat binigay ko sa kanya. Binigay ko sa iyo. Yun lang po. Sana mag-iingat ka dyan
sa kung saan ka ngayon. Tsaka pag mo pabayaan sa sarili mo, Mhm. alagaan mo. Justin, Yes po. ano gusto mong sabihin sa sarili mo? Baka Sa kasi, sarili ko, walang nagsasabi sa'yo na ng mga bagay na yan. Yung pinaka gusto mong marinig ng sarili mo ngayon. ano lang, maging strong lang. Lawakan ng pag-iisip. Mhm. Kasi doon mo masusukat kung mahal ka talaga ng tao, pag lumayo siya. Kasi hindi mo naman siya pinayagan na hindi mo naman siya pinayagan na mag-ibang bansa eh. Mhm. Siya lang namimilit. Kaya kaya nag-decide ka na sige na, mag-abroad ka na lang. Kasi yun naman gusto mo eh. Hindi naman kita mapipilit kung, kung ayaw ko na pumayag. Kasi sarili mo yan. Mhm. Ganun lang po. Higpit na yakap pa rin, Justin, na bilang sa kalagayan mo, ang hirap eh. No? And hindi lang ikaw ang nakakaranas nito. Agree ka doon? Marami po. Marami, Yes po, di ba? marami. Kasi nakikinig po ako eh. Maraming nakakaranas ng ganito katulad mo, Justin. Na may Opo, may marami. mga problema sa pag-ibig. At ang hirap lang din, Justin, at saludo ko sa iyo na nasa malayong lugar ka. Mas doble-doble yung pag-iisip mo eh. Na hindi mo magawang yung naiisip mo na puntahan siya kagad sa bahay nila, makausap mo siya. Hindi pa pwede yun eh. Walang ganun eh. Although na may video call, Wala madali. pong ganun. Pero iba pa rin yung nasa ibang bansa eh, di ba? Opo. Kaya Justin, Kasi kung saan siya at saka dati saan ako, ngayon wala na ako doon. oo, Dito na ako sa kabila. Kaya hindi ko doon siya mapuntahan. mahirapan na talaga. Mm. Mahirap na. Alam mo Justin, gusto ko lang sabihin sa iyo na sana maging matatag ka. At kung ano man yung pinaglalaban mo, alam ko na alam mo anong pwedeng kahinatnan yan. Pero sana, Opo. kung ano man na maging resulta niyan, maging matapang ka. Opo. Tanggapin mo yung magiging resulta. Kung pangit man na maging resulta, talagang hindi kayo para sa isa't isa, tanggapin mo. Yun nga po eh. Kasi mahirap ipilit yung sarili sa taong hindi ka naman kayang mahalin. Tsaka sabi ko, doon ko malalaman kung mahal niya talaga ako, uminahal niya talaga ako, pag nag-ibang bansa siya, kung hindi siya magluloko doon. Basta Yes. magloko siya, ibig sabihin nun, hindi niya ako minahal. Ibig Parang sabihin, ganun para sa akin. yun lang yung sign mong hinihingi. Kung talagang Yun ito lang ay talaga. para sa akin, siya talagang the one ko, siya talaga yung babaeng iibigin ko hanggang dulo, hindi niya Opo. gagawin na lokohin ako. Opo. Agree. Justin, alam ko ngayon, hindi mo pinipili yung sarili mo sa laban na to. Pinipili mo yung ibang tao. Pero sana kapag dumating na nasaktan ka na, piliin mo naman na yung sarili mo. Sana nga po. Dahil ganito tayo lagi eh. Gusto natin maging loyal tayo sa tao. Gusto natin magkaroon din tayo ng loyal na partner. Pero hindi natin naiisip na maging loyal muna sa sarili natin. Opo. Na dapat minamahal muna natin yung sarili natin bago ibang tao. Pero Justin, naniniwala ako na may malaking lesson kung ano man ang kakahinatnan ng desisyon mo. Yes po. May gusto ka pang sabihin? Wala na po. May gusto ka pa bang mang marinig? Wala na po. Narinig ko na po yung narinig ko po. Yung mga advices niyo po. Masaya ka naman. Masaya naman po. Kasi Justin? Justin? yes po.
Ano sabi mo kanina? Sama ng loob, bigati, sakit. Mhm. Yung sakit na parang binabaliwala ka ng taong mahal mo. Yes. Actually, Justin, hindi mo nga kailangan ng advice kaya hindi rin naman ako nagbibigay ng advice sa'yo. Eh. Nagkukwentuhan lang tayo. Eh. Kasi alam ko naman na alam mo na yung dapat mong gawin. Marami ka lang inahantay na sign. Kapag nangyari na yung mga sign na inahantay mo na yun, dun ka na give up. Pero saludo ako sa'yo dahil sa kabila na nararanasan mo bilang isang lalaki, hindi mo ginagawang lokohin din tong babae na to. Hindi mo ginagawang bawian yung tao na to. Opo. Maraming Kasi salamat. hindi naman po ako ganong tao. Mhm. And dapat hindi tayo maging ganun talaga. Opo. Dapat maging loyal ka sa partner mo. Hindi yung porket na may nakita kang ibang babae tapos makipaglandian pa sa kanya. Hindi ganun po. Yan yung true love. Na kahit sa pinakamagulong sitwasyon, sa alam mong shaky na yung relationship ninyo, siya pa rin yung handa kang piliin. Yan yung true love. Opo. Thank you so much sa'yo, Justin. Opo. Thank you po, DJ. And God bless. God bless you po. Maging matatag ka, ha? Mag-chat ka lang sa akin Apo. kapag nalulungkot ka, ha? Sige po. God Thank you bless. po. Bye-bye. Bye po. Ingat. Ingat. God bless po. Anyway, mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Justin. Si Justin na nakaranas ng nakakalungkot na pangyayari sa kanyang buhay. Justin na nilalaban pa rin ang kanyang pagmamahal sa taong pinag-iinalaan niya na may something na ginagawa na mali sa relasyon nila. Alam nyo, kabisyo, saludo ko sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng mga nagtatrabaho sa ibang bansa, sa lahat ng mga tao nag-iibang bansa para sa pamilya nila dito sa Pilipinas, para makaraos yung mga kapatid nila, pamilya nila, at mabago nila ang buhay nila. Saludo po sa inyo at maraming salamat po. Dahil unang-una, marami kayong isinasantabi kapag bumabiyahe kayo sa ibang bansa. Yung nararamdaman ninyo sa pamilya ninyo, yung relationship ninyo sa kanila. 'Di ba? Nalalayo kayo sa kanila, kailangan mo maging matatag, kailangan mo maging malakas. Pero yun nga, kahit anuman ang madanas maging resulta ng iyong nararamdaman ngayon, Justin, may aral ka matututunan dyan. Hindi ko pwedeng sabihin na mali yung desisyon mo o tama yung desisyon mo dahil hindi natin pa nakikita yung resulta eh. Wala naman makakapagsabi. You'll never know kung ano ang pwedeng maging resulta ng pagmamahal ni Justin sa babae na yun. At tanging siya lang yun. Ano yung mga kabisyo, maraming salamat sa inyo. Lagi lang po kayong tumutok sa 90.7 Love Radio. Simula umaga hanggang gabi, kasama si TJ Titangelo. At maaari po kayong tumawag sa 0916-529-5595 araw-araw dito po sa ating programang Rocky Secret Files and Top Secret. Muli, kasama ko po si Boy Pindot at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. 21 days na lang, Pasko na mga kabisyo. Kaya ingat po kayo palagi. That portion is brought to you by